Siya yung tour guide ko, guys. Oh, diba? Wala nga pinipito. Batang tour guide. Buat ay bunga tikayo. What's up guys? Kumusta kayo lahat? Nandito ngayon guys sa bundok. Yay! So ayan, super lakas ng hangin. Ayan, no? Charan! So, ayan yung view natin. Ayan. Tapos kasama kong aking mga bulilit na pamangkin. Wait. Oh, hi. Hi! Ayan. So ayan. So bali itutour daw nila ako dito. So tara! Bongga. So bali dito sila naglalaba. And then pagsaksakuan nyo, auntie. Kasurong na. Ay tamo lang. Pagsakduan mo naman. Ayan. And then dito naman sila nag-iigib. Ayan. So malinis naman to guys. Ayan. Potable naman siya actually. So ayan. Hanga mauawanan atoy. So ito ganito, kahit summer hindi siya nawawalan ng water. Ayan, bukal. So guys, ito bali naglalakad kami. Pupunta kami ng mangunguha kami ng kung ano-ano. Ayan, so bali dinadaanan namin yung mga kamaisan. Ayan. Ayan oh. Tingnan nyo yung bata oh. Nalaing magna. Dave. Baling na umakagibilet. Hoy Dave. Oh. Kumita ka. Naglaing ka magna niya. Apay saka-saka ka. Guys, may kalabaw. Talwang. Hangag sangdo. Oh, Diyos ko. Kakaloka ka. So guys, parang akong nag-hiking ito. Naghanap kami ng ubod, yung anibong. Yan. Guys, so. Uy, palali ate niya. Ha? Ay, haan? Basta palali. Guys, so look. Halo, Adam ah. Ito. Niya ah. Dalaing kamag na niya. Guys, look po. Look. May timukat ka na dito. Halo, Adam. May timug na. Oh, may itimug ka dito. Thank you. Oh, Adama? Kalimut mo nun. Nasa nagbubulo. Niya gitu ini oh guys so. So mahaba-habang lakaran pa guys. Alwadang.
Luwadam ah. Ay, yun. Padama. Adun sa tulitan. Ay, palsipat duwa. Isuda duwa. Barabara na siguro sa duwa. Lalay nga mga palasiitan ah. Ayun, lalain ka. Itunot ano ka. Ituro ta sa purapugan pa. Adi mo na di may sa di. Si dain ta. Timon na ang didakkan. Ang umanagi didakkan. Tapos ko rin tumadamdamay guys. Ay, barkare. Uy, ni-video ka nga rod eh. Kitak-kitan. Uy. Ay, kitak-kitan. Kita maata pag naama ah. Uy. Nalaing ka mag na. Nalain na ka dito. Uy. Apay kanain ka mag na. Good toy. Guys, maisa no. Nagpagada mais, magmag na na ko. Ay, ganoon. Kinkaratukit. Ni Papang. Apay edda? Guno aji kwa Ayan. panggana. Palanggana. Pangga. Pangga. Uy. Among di pangga? Uy. Ay. Karya. Guys, so ang palaya. Ala. Parahin tatuin kita. Ju. Adati ko ah. Iti. Naluuman nga sa ba. Uy. Maangot, Danalo umang nasa ba? maangot ko. Uy, maangot ka. Siguro. So guys, dito tayo. Nya aja gun uni, Adi bili nga takon. may biblit na dakar. Ako mabigyan ko pang kita. Ako ko di kita ka nagbalay di bilet. Oh, Ano? Bilet. Para sa pangkita. Ito pangkita. Ang kita yun. alwadam atas siit. Kenapa mga karean? Alwadam. Karean natin ka. Ay karayan. Awan. Ta. Sinong gusto? Nga to. Oh, huwag mong ubog. Ubub. Inayadam lang. Aji chinelas mo kanta ko may bati. Nya? Kanta ko may bati. Wala. Yung nagalis mo gani. Nagali. Up. Dito. Buka. Ayan na. Hanggang na si Itan. Un. Sa tingin. Sitan. Gayo may isa. Awan. Ito. Ayan na. Ito pa ni si It. Awan. Tara. Ayan. Guys, nasa gitna na kami ng gubat.
Yan, nabanog ka? Nasiitan ka? Kitang nalaing. Dito. Buah. Bukad ata mo eh. Nagarap. Nagarap dito. Wala. Na? Kayo. Tayo? Ang mainitan. So guys, narating na namin yung waig. So ayan. So bali nandito tayo sa gitna ng bundok. Ng gubat, rather. So ayan. Tara, maghanap pa rin tayo. So until now, naghahanap. Ciao! Naghahanap pa rin kami ng ubod. Yung ubod sa gubat. Ubog ko naman kira. Ubod. Ubod niya? Sa Tagalog na. Tagalog na? Siya yung tour guide ko, guys. Pero, O, diba? ilan natin ni Tito. Sa Batang mata tour ni guide. Bungati kayo. um, Lagatan asa. Ngalang-ngalang lagatan. Uy, At ito. kita na Sweet. Guys, di na namin alam kung saan banda to. Super malayo na yung nalakad namin. Ito, gatangan na tuman si tablet ko. Tablet? Uy na. Social ka, apa yung mong tag-tablet? Agidakkel. Ay, bongga. O, bungang kahoy. Yan yung mga kinakain ng mga ibon. Yan. So guys, pauwi na kami. So bali ito yung nakuha namin, oh. Look. Charon. So ito yung ubod ng gubat. Actually nakakuha kami ng 4. Ayan, oh. So ayan, bali nag-stop over kami dito. Tingnan nyo yung itsura ko, oh. Super uling-uling ko na. So guys, pabalik na kami. Ito gatangan na yung tablet ko. Super Super pagod. bagod. Yan, palabas na kami ng gubat. Yung mga boba. So ayan, O yan. dito na kami sa labas. O, andyan na yung maisan. So, ikan. So guys, andito na tayo, nakarating na tayo sa bahay. So ayun, bali, ito na yung aming nakuha, oh, look. Charan! Oh, di ba? So meron tayong yung dahon ng ampalaya. Yan guys, yung actually yung tumutubo lang sa bukid.
Yun. Tapos, bunga din ng ampalaya and then meron tayong alukon. So, yung tawag kasi namin dyan sa Ilocano is alukon. Guys, di ba kanina pinakita ko yung actually pumunta kami kanina doon. So, yun. Ito yung ating ubog. So, meron tayong ubog dyan, ubod. Ito yung ubod ng sagubat. Tapos, ito yung hindi mapait. Tapos, ito yung mapait. Yung maliit, yun yung mapait. Yun actually yung yantok. Yun yung ubod ng yantok. Ito yun, yung mapait. So ayun guys, that's all for now. Sana nag-enjoy kayo. And please, kung nag-enjoy kayo, bigyan nyo po ito ng like. And then, huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. So guys, bye-bye!